dito sa side na to. Totoo siya na parang kinakain ako ng kalungkutan. Pero dumating yung time na ito na naman, para na naman akong lutang. So, yun guys, ito yung aking final look. So, ito yung aking nagawa. Sa totoo lang kasi, may meaning talaga itong pinaka ginawa ko na ito eh. So, share ko lang din kung isa ka din sa ganun na nararanasan mo din ba yung ganun. Like, halimbawa, dito sa ginawa ko na to kasi, kung mapapansin nyo parang sinasakop niya yung kabilang side ng darkness or interpret ko dito is sadness, ganyan, sadness. Alam niyo yun, yung parang okay naman ako, okay naman ang family ko. Sa family ko, sa akin, yung asawa ko, yung anak ko, okay naman kami. Pero alam mo yun, sa ibang aspeto ng buhay ko, parang
parang nakukulangan ako sa sarili ko. Parang dumadating yung time na, or dumadating na naman ako sa time ng sarili ko, na katulad dati. Na bigla na lang ako nalulungkot, ganyan. Na parang feeling ko, kulang ako, or I mean, wala akong naitutulong, parang ganun. Parang, like for example, bilang kapatid, ganyan, or apo, ganun. Hindi ako nagko-complain bilang asawa or bilang nanay sa anak at asawa ko kasi responsibilidad ko naman yun na gawin. Masaya naman ako, kumbaga parang ewan ko ba, ba't may dumadating na time na parang ganito, na parang bigla ka na lang nalulungkot, bigla ka na lang parang walang gana, parang bumabalik yung dati, na parang papaisip ka na parang useless, parang useless ako, parang ganun, alam mo yun, parang wala akong maiambag, parang ganun yung nasa isip ko. Ilang araw na akong ganito actually, so hindi ko alam, or siguro kasi talaga may pinagdadaanan lang talaga ako. Pero huwag nyo i-misinterpret. Okay kami ng asawa ko, baka anong isipin nyo. So, okay naman kami. Sa ibang aspeto ng buhay ko. So, parang ganun. So, yun. Siguro kayo din nakakaranas ng ganun na parang bigla na lang kayo malulungkot or bigla na lang kayong makakaramdam ng parang kulang sa sarili nyo. Parang ganun. Or productive ba ako? Parang ganun. Alam mo yun, matatanong mo yung sarili mo bigla na parang may naitulong ba ako? May naiambag ba ako? Or, although paulit-ulit na yung sinasabi ko, diba? Pero hindi, ganun kasi nararamdaman ko yan. So, dito sa makeup na to, doon ko siya na-interpret. Or, para mailabas ko yung gusto kong ilabas. So, first time ko itong ginawa kasi nga, actually wala akong gana mag-makeup talaga. Parang, dati, nag-araw-araw na ako ng upload sana. Pero dumating yung time na ito na naman, para na naman akong lutang. So, para mailabas ko yung nararamdaman ko sa makeup. So, parang sa mga painting, diba? Yun daw yun eh. Doon daw nila ina-express yung kanilang nararamdaman. Parang ganun din naman talaga sa makeup. So, siguro first time lang na ganito na parang totoo yung nangyayari. Dito sa side na to, totoo siya na parang kinakain ako ng kalungkutan, kinakain ako ng sarili ko, parang ganun. Or, syempre thank God pa din na kilala ko ang Diyos, syempre. Pray lang tayo lagi, totoo naman yun, lalo na pag yung feeling down ka na parang wala ka na talagang puntahan, makausap or makapitan, parang doubtful ka na sa mga nangyayari sa'yo. Siyempre, sa Panginoon ka pa rin talaga babalik. Totoo naman yun. Pero, siyempre, natural lang to kasi tao pa rin naman tayo, di ba? Siguro, natural lang to, dumadaan talaga or pinagdadaanan natin yung mga ganitong bagay, ganyan. So, yun.